Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay Kabangkalan, Florida Blanca, Pampanga. Makakasama po natin ang kagawad, former kagawad ng Barangay San Isidro, si Kagawad Martin, no po. At may request po siyang wheelchair. Ano pong pangalan ng beneficiary natin, Kagawad? Maria Dolores Vizcaino, sir. Maria Dolores Vizcaino. Ilang taon na po si nanay? Senior citizen na po ba siya? Yes. Oh, senior citizen na po. Na paano po si nanay? Actually, sir, may diabetes siya. Then, yung prayer niya tumataas. Need na po niyang magpa-dialysis din. Then, yung mata niya po, medyo malabo na po. Tapos, nahirap na din siyang maglakad. Diabetic, tapos pa mataas yung creatinine. And then, malabo na mata. Yes. Kailangan na po yung wheelchair, no po, no? So, ito po, nandito tayo para ibigay ang wheelchair na galing sa Akay ni Sol Martinez. Thank you. Okay? Tara, samahan mo ako, Kagawad. Okay. Nay! Ito po si nanay. Walang batya pong panayan? Ayan, tune po, siklod ko po. Sumipin ko po kaya kayo na, okay mo pa? Nay, nano yun pa yung full name nyo? Dolores siya. Yep. Dolores po, ne? Vizcaino. Nanay Dolores na lang, no? Yung tawag ko po. Ilang taon na po kayo, Nay? 72 na po. Oo, lamang kayong itsura, wala mo. 62 ka pa. May nanong kayo po. Kaya po, makalambot kung para sabihin. Matas kayo po sugar. Diabetic kayo po? Opo. Diabetic po. Tapos may tatas kayo po, sabi na pong kagawad ng creatinine na. Muli na po pa-dialysis ko na Dakal po bawal kanyan na eh. Kung pamamangan malat siguro pong sobra yun mo, mataba. Yung pamamanyaman po yung iwapangan eh. Opo. So, ini po, good news. At yun ay ipambansang konsyal Jojo Bitog, bibiyane po in wheelchair, many bat king Akay ni Sol Party List. Ini po para agamit checking aldoldo yung pamibibye. Nung kayo pumilalakad, pwede kayo pong magpasyal po tangabak kanyan, bukas abak, gamit yun in wheelchair. Para po makalanghap kayong fresh air. Uy, magtukod ko. Magtukod ka rin. Opo. Opo. Kasi po, ning po bigla ko nung kakanyan la po rin bitis ko. Pero yun ako pa masyado kayo po, tamisakab kayo po. Importante, ini pa mong wheelchair ya pong gamitan yun po. Nang mag-therapy kayo, pwede pong gamitan yun At di kami po panalangin na mimingat kayo po lagi kung mamangan, bawal kayong pamangan. At panalangin mi po, tuloy-tuloy na kayo paggaling. Nay, ano po nga sabi yun ka rin kaya ko? Kana ko kayong pinyeming wheelchair kaya ka? Nakala salamat po kaya kayo. Kayong kagandaang loob yun na magkaroon ko pong Wheelchair. gagamit na kayong halimbawa pa maglibot diyang bagya-bagya mo, makalakad. Opo, kailangan. Gamit kaya po yun niya. Dakal salamat kaya kayo. Karen pong kayabi ng konsyal na Jojo Bitog. Dakal salamat kaya pigkalubyo ka na ako ngayon Opo. Salamat po. Kagawad, muli po, ano pong masasabi natin sa ating mga kasama sa Akay ni Sol Party List? On behalf po ng pamilyang Vizcaino po, kami po yung nagpapasalamat sa Akay Party List po, Akay ni Sol Party List, sa pangunguna po ni Sir Jojo Bitug. Sir, dakal salamat kaya kayong kagiwan na sumahop kaya katamo ka rin kaya katang memalen lalo na po kang dara ko naway panwana na kayo pa nga pong ginuda na lakas para kayong susunod pa pong pamang ditato ita pong kasaupan at lugod na ni nga pong ginu ibiyen na po kaya kayo. Thank you. Ay, salamat po, Kagawad, maraming salamat po, Kagawad, at kasama po natin sa pagseservisyo publiko si Kagawad at naging former Kagawad din po sa Barangay San Isidro at ngayon po bilang nanunungkulan din bilang Bausi. Po. So maraming salamat, Kagawad. Thank you, sir. So misahop-sahop tayo po para aking panyulong ning Barangay Kabangkalan at Barangay San Isidro. At syempre, Balen, Florida Blanca, kaya biya po din kaya katamong kaluguran na PWD. Sa ako kayong pambansang konsehal, Jojo Bitog,
magpasalamat kayong Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. Salamat. God bless us all at mabuhay po tayong lahat.